serbisyong medikal. Palit-palito na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House, sarap na abot kamay, lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! Okay, PM Sabinmalay. RJ Jimenez at your service always. Aspeto Technical Engineer Nixon Dakal. Kana saya partner ko, ya busy. Si Leon Elorde Castro Jr. sa Oscar Head na Binmalay, Oscar President at Luyag na Pangasinan. Good morning, partner. Busy ka, likas ko. Good morning, partner. Medyo, bago na kumami ang partner kasi may medyo problema dito, partner. Okay. Hintayin ko yung tawag mo mamaya, ha? Okay. Si partner Leon Elorde Castro Jr. na may inasikaso sa kasalukuyan. Alam nyo naman to talagang tutok siya sa kapakanan ng ating mga senior citizen. Hindi lang po sa bayan ng Binmalay, gingan Jadinteron Luyag na Pangasinan bilang si Katuso Head na sa presidente na OSCA, Office of the Senior Citizen Affair. Yan. Mustakila namin yung tagadta na da balay na Binmalay.
Karaya tagadtan da Caloocan Norte, Tegno family, ditan da Saykalit, Gaspar family. Ditan da Barangay Papaguyan, Kapa Will Soriano, si Kapitan Aguirre na Balagan. Ditan da Malindong, si Liga President Sir Butch Velasco. Aliwaya Velasco, namimiss ko lay PIO. Sir Butch Merera. Si Sir Butch Merera. Ditan da Malindong. Mataraki. Di ba, Sir Butch? Siyempre, ditan da saya Baybay Pulong. Si Vice Mayor, itaktak mo, mamenta. Basta Vice Mayor. Karuman na Engineer Nixon at courtesy call. Iray manager, empleyado, nasay Jollibee. Ada saya opisina ng Mayor Pet Merera. Panangnang ta, Engineer Nixon, ada saya saraya viewers tayo ni Taro, nananing ninyo. Saya Jollibee. Ditan ada saya balay na Binmalay. Ay talagan amin nira may staff to tay Jollibee. Singerlan na Manlukas, mismon si Jollibee, may mascot. At ninaninang nyo, diskrin nyo nata na da Facebook. At imarapira at kinan Mayor Pet Merera. Itan mismo at sa opisina to. Nasa may manager, nasa ta Jollibee Binmalay. At syempre, Akitoya Wira at kinan Mayor Pet Merera. Syempre, aki picture at raya at malitmat inabrasa na Mayor Pet Merera. At syempre, wala rayong taniran na establishmento. Ayaw unlit nagda sa kaya balay. Ay syempre, sarayan establishmento, sarayan na negosyo. Anon sabira, mangilit na gira, da sa kaya balay, gabay ton ni baga. Ay mabulaslas so sa kaya balay, tatang tanagagik. Ganyan na unlit nag, unilit nag, ditan so sayay Jollibee. Ditan da Binmalay, ditan mismo. Da Arapan na saya munisipyo. May datin kulaan na sa may Magic. Ditan na limit na so bali-bali, balo-balo. Ay building na sa Jollibee. At walay na imbitasyon na Mayor Pet Merera sa may opening. Nasaya Jollibee store ditan da saya kaya na fast food chain da balay na Binmalay. At kagatar so sa may opening tunya. Save the date, markaan nyo after that opening kaimbuasan talagan na awit nyo lara tay chikiting nyo, pamilya yo. Sayan Lukasan pwesto na sa Jollibee ditan da sa balay na Binmalay. This will be on may opening to at June 29. The oras na alas 2 ng araw at nagawa sa may seremonya panlukas nasayay Jollibee tatang tanagagik ditan da saya balay na Binmalay. Nananing nyo da saya screen nyo
So sa very accommodating mayor. Si Mayor Pet Merera. Sana wala ramay concern mert in Bilinto. Da sa management na sa Jollibee Binmalay. Da saratay nayarin na obligasyon damat tapiano na maintain susama karakapan tanda serbisyon marakap ya iter da sara yung balay aditan da sa balay na Binmalay. Kanyan na bandag tayo karuman. Ayano untan niya very accommodating, business friendly akwanda. So saya sa kuya LGU at nayarin na mantutumbukan. Iray arumiran na negosyo at sa kuya balay. Kanyan no July o June 29 at Purmalaya Ilukas usatan niya fast food chain da Balay na Binmalay kaya kamya may laso excited glaraw lad dagupan naglaraw lad linggiyen piano makatawayra na saratay produkto i-offer na sa Jollibee. Yan. At dyan harapan niran na panaon at nayarin na undag sani. So saray ang kabalagiran na negosyo itan da sa Balay na Binmalay. It's only shows tatang tanagagik ay wala so tiwala wala so pananisya na saraya ng kabalagiran na kabkabatiran negosyo da saya liderato na sakaya manuulay. Siyempre consider dita na sa tay maong ya management da saratay panasikaso alaulad untan niran kipapasan oksoy tan karenan atan siyempre aramay tanlan na marespeto tan maong yung ugali nasaray umbalay raratan kanyan marakap so mangiput up na sa kaya negosyo da sa kaya balay ay business friendly yatawagan may basta undalang ka at dugan proseso at talagan matintinunos so litnag na negosyo untan natatang tanagagik ya si katutan so nalilik na da saraya na kaplisan dita na da Balay na Binmalay. By the way, may mismo parte na satan niya konstruksyon na tay Jollibee da Balay na Binmalay at mismo si Katuso ang ipalapan ay talagang walang problema sa kanilang pakikipag-usap sa mayor ng Binmalay. At talagang duman sila sa tamang proseso, walang shortcut. Kaya ang Jollibee Binmalay ay magbubukas na ho sa June 29. Yan, abangan po natin yan. Okay, nasa linya na natin ang ating partner na si Leon Elorde Castro Jr. Good morning, partner. Busy kan talaga, partner. Partner, kasi medyo busy tayo. Marami tayong bisita sa opisina. May nais tayong kunting problema. Kaya okay na lang. At least, nais na natin yung problema. Unang-una, babati tayo sa ating mga listeners, partner. Magandang umaga kanila sa sana pag-isipan nila itong panahon. Medyo tag-init na naman. Tapos tag-ulan. Alam mo, maraming sakit na lumilitaw. Kaya ingat-ingat, lalo sa ating mga
senior citizen partner RJ. Oh, speaking of senior citizen, may pupuntahan na sila sa mag-start na sa June 29 dahil tinalakay ko nga yung pagbisita, courtesy call nung Jollibee management kay Mayor Pet Merera kahapon na nandun tayo, natunghayan natin yung buong staff ng Jollibee Binmalay na nagpunta sa opisina ni Mayor Pete Partner. So it's a sign of progress kako dahil siyempre nagsisidatingan na yung mga kilalang fast food chain at mga iba't ibang negosyo diyan sa Binmalay at at ito'y it's only shows na sa magandang liderato talagang magdadagsahan yung mga negosyo diyan na partner, di ba? Partner, kasi alam mo, umpisa ng Jollibee, sunod na yan dahil may mga place tayo na dapat lalagyan at bubog na ngayon ng ating bayan ng Binmalay. Siguro darating yung panahon na magiging commercial na lahat ang mga nakatayo dito sa ating bayan ng Binmalay. Oo, lalo na pagka yung mga daan dyan, matapos yung bypass road, malinis yung mga kailugan, may mga floating restaurant, talagang nakikita natin yung pag-asenso ng bayan mo, partner. Partner, medyo nakikita natin yung boom ng pag-asenso ng ating bayan ng Binmalay. Kaya ito po yung ating nagawa dahil lang sa ating magandang administrasyon ng ating mayor at sa kooperasyon ng ating sangguniang panalawin, sangguniang bayan at ang ating buong mamayan ng bayan ng Binmalay. Dahil yung magandang layunin ng ating mayor, kaya nato sila ay nakipag-coopera para makamtan natin itong boom ng Binmalay. Dahil alam mo, sabi nga nila, sabi nga ni Mayor, siya na ngayong nagsasabi, partner, si Katoleme Babaga, araya namin yan natatamasa na sa bali na Binmalay at tumat nagawa niya bukor na ang kapoy kooperasyon na saray kaparaton lingkod bayan, pati saray empleyado, diba? Kanyan bibili ng tura, kaya mantrabaho tayo kwanto, para bali tayon Binmalay, kwanto mat, partner, diba? Oo. Kanyan si Katuya, so say pansusumpalan na sa tay maong panangi wanwan na say baton nya kwanda, partner, no maong sumanwawanwan na baton at magmaloy produktibo so sakay balay. Kumusta rin senior citizen ditan, partner? Sabi mo naman, partner, by next week siguro, partner, itong tinamay second tranche na Tokbenda, may social pension, 23, 24, 25, katano at tamala dyan hiram na pilay, at na nagsandat ulit sa liudaray, senior kayo na saray, gamit dan, maintenance, untan nila, partner, RJ. Oo, identified mo la, wala nang kukulangin, wala nang makakaligtaan sa mga listahan natin dyan, partner. Partner, isa pa, partner, kinuha ko ng mga problema natin, yung mga pwede nating isang guni sa June 30 dahil meron po tayong meeting doon sa Manila, buong Pilipinas. Kaya ito ang isang sangguguni sa mga ahensya para alam nila kung ano ang dapat na pag-aalaga at paruga sa ating mga senior citizen. Saya pambili bangkod si ka-partner, talagang akataryakan unalagay. Dana mangisangsang na saray kanupugan, karapatan na saray senior not only in Binmalay. May kini si kamay very open mangi kukulyaot na saratan niya pangkaukulan na partner. Kumusta suporta na sa muyungan yun Pangasinan at satan, partner? Okay naman, partner, very supportive sabi ng Oscar at siyempre napedamot nantan bang balat agaylay misalamat na shout out kina na Kuya Ruela Bautista na Eagles na sa kaya consultant probinsya tayo na po akay schedule aklay magkote si Cole kina na PA kina na administrator no June 24 ang ngaram sa nakdardag siguro i-connect na to kami na kinin Governor partner RJ. Oy, the best partner tapiano na pasabim so sara may
nayarin pangiparuntal lasaray mararakop ira na programam yan nayarin na suportaan na sa provincial government. Numambilang anturatan partner so ipasabi mada si governor ay. Sa ikasabi man kinarapi araman sunod po kirang programa na pangkukulan na sa raya so senior center sa wellness program sa raya aramay kailangan niya aramay programa tayo na may pangkalusugan, aramay ayuda na, aramay kailangan, ng tura may kailangan. Kasi yung pasalitan, ipasalitan mo, ng tura may programa, iya i-present natin kay governor at tuwalan programa na at least natulong kay governor for dissemination sa ating senior citizen. Oo. Purpose partner. Okay. I will present my programs with governor. Kung sabi ng governor, ito programa ko natin, kailangan ng dissemination sa ating mga senior para makapag-avail sila. So para we can help the government doon sa respeto ay mas mag-alaga ng ating mga senior citizen. At siguro naman pag yan ang idinulog mo, lalo na sa kapakanan ng ating mga senior, pakikinggan naman yan ni governor, di ba? Dahil syempre lahat naman tayo pupunta sa edad na yan at syempre yung pag-aaruga dapat lang na ibigay sa ating mga senior, di ba partner? O partner, dapat kasi alam mo, ang ating mga senior ay malapit na rin. Alam nila, dapat pag-serbihan natin sila, ang dapat anong serbi na ito'y ating ipapatupad dahil ibabalik lang natin yung mga taxes nila na kanilang naipon sa ating gobyerno pagtulong sa mga paggawa ng project at sa ating gobyerno partner. Kaya nga, yun talaga yung talagang ano dyan gugumtan di ba? Yung talagang dapat gawin. Kaya nga, naitatag yung parang Senior Citizens Act na bigyan ng pansin ng ating mga senior. Kaso nga lang, kung minsan may mga detalye na nakakalimutan, dapat gawin. Pero buti na lang andyan ka partner at yan naipaparating mo sa mga dapat maparatingan ng mga ganyang mga magagandang programa, di ba? May meeting kayo sa Manila, sabi mo nga. At siguro yan na yung pagkakataon partner para mapakinggan doon sa taas yung mga hinaing at dapat gawin para sa mga senior. Maganda nga itong nagkataon na mauna yung meeting namin lahat ng OSCA sa June 26. Maganda ito para makuha ko kung ano yung mga gusto nga malaman ng ating gobyerno sa aming meeting. Doon namin broadcast lahat at I will collect all the problems, ano yung kailang hinaing natin sa taas. At tamang-tama, sa 26 meeting namin din, June 30 meeting namin sa taas. At syempre, tingnan mo na rin kung sino yung humawak sa committee na yan sa Senado. Dahil sa ngayon, partner, parang nakita ko nagkaisa na. Dahil parang nanaig na yung bilang para sa mga senador natin kay Senador Win Gatchalian na partner. Oo, maganda nga at least nakapag-isip sila. At nakita nila naman na siyempre, kung ako naman si Cayetano, nakita mo na walang suporta ang national sa kanila. Kasi walang suporta si Cachelso. Bakit ginawa niya na nag-withdraw na lang siya para wala nang problema, partner. Kasi pag ipipilit niya, ikaw naman kwan lang yan, panahon lang yan, partner. Okay? Oo, at syempre, ang sabi naman nila, sila'y susunod dahil nakuha na nila yung tamang numero para naman sumulong na at may pasa na yung mga batas na dapat ipasa. At syempre, isa na rin dyan na kailangan ding matalakay dyan yung kapakanan ng mga senior, partner. Yun nga, partner kaya sabi ko nga, siguro God's will na magmi-meeting kami sa June 26. Kasi yun ang tinabi ko sa ating PWD. At after the meeting siguro, collective ideas na ngayon. Yes, oo. Parating ang buong Pangasinan sa narating na aming consultation na workshop sa Manila.
Oh, nawala. Ba't nawala si partner ko? Oh, sige, partner. Hello. Hello. Oh, ba't nawala? Okay. Tawagan natin ulit. Oh, dahil syempre, importante yung meeting na yan. National nata na partner. Kuha mo pa. Oh, sige. Go ahead, partner. Yun ang maganda, partner, para malaman nila na ano mga proseso. Yung ng DSWD, siguro doon ko sasabihin na yung dapat DSWD, ililipat na yung pag-aalaga sa ating mga senior sa National Commission for Citizens. Kasi, sabihin ko doon kung bakit they have created such a National Commission, wala namang ngipin. No. Kaya dapat, anong kwenta naman yan, sayang din lang ang pera. Wala namang, hindi naman pinapakinggan ng ating DSWD, ang mga sinasabi ng ang ating mga national commission. At alam mo kasi, ang DSWD, centralization problema Nandun ang PWD, nandun ang senior, single mother, lahat nandun sa kanila. Kaya dapat ilipat na yung senior sa ating mga National Commission. Oh, dami na nilang inaasikaso ang DSWD, kaya kailangan kayo na lang ang mag-asikaso diyan. Mayroong ang komisyon ng senior citizen, doon na lang. Pero parang kinakapos na tayo sa oras, partner. Yung mensahe mo sa ating mga okay, partner, pasensya na kanina sa ating mga listeners kung medyo naot ako dahil meron tayong mga inayos dito. Kaya lang po, ako may bumabati ulit sa inyo lahat sa mga nakikinig sa ating programang PM sa Binmalay, kung saan dito nila papapakinggan yung mga hinaing na mga ating mga kababayan, kung ano man ang dapat malaman ng ating gobyerno sa ating bayan, at naglibag din tayo ng mga ideas kung ano ang nangyayari at mayroon tayong transparency sa bayan ng Binmalay. Kaya ang lingkod, Leon Castro Jr., OSCA President ng Pangasinan, OSCA President ng Binmalay, nasabing sa iyong magandang umaga ulit sa inyo. God bless at ingat-ingat, lalong-lalo na sa ating mga senior citizen partner, RJ. Okay, si partner Leon Elorde Castro Jr., OSCA Head ng Binmalay, OSCA President ng Pangasinan. Sa aspeto technical, Engineer Nexon Dakal. Hanggang bukas sa ating palatuntunang PEM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Bayan muna bago sarili. Alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga, Lunes hanggang Biyernes. Ako naman ang inyong lingkod, RJ Jimenez, at your service always. Masantos, San Maabig, iya oras, at sikay namin. PAM sa Binmalay.